Voice, hello. Voice, hello. Maaf Indah, matnya api, kapilawang sulat, alam Fitri, sa lagu-lagu do sama lagu inangkon, ilit sikiday matuhan, lipat-lipaton. Yan ang brad. Yan. Haylaya na, maap uto sa brin, magmaya api uto, o kapilawang sulga at lawidil pitri, sa lagu-lagu do sama lagu inangkon, winitiray katuhan, lipat-lipaton. What's up? Pagpag ko sa pre, dito ba sa po interior lahat ng sipak? Pareho ba? Kamalongin dapat ka.
Palayawa! Huwag mo lang mapiki sa pre. Mapiki ka, mapakpak na nipon mo yan. Kung na nipon mo, sana kulang na. Wala may kakak na yung mag-aabong. Liwat sa papiro na rin. Harap ko ba itong sakri? Pasipak. Yan. Manyaki si magpupukpuk. Ang kausap ka pa muli. Wala sabi. Simog ka po liyan, simog ka. Puro lang sabi ito na kliro. Nakapukpuk yung grass niya. Di ba kausap rin, kukurang palpamuli. Inakniro, diyang pukpuk rin ulo. Kundi tumakabang lumukay, tumuo na yung magtutuo. Nagtatangi si Mangalay. Sambil ilong nagluluha.